Ayan ang kagandahan ng Clark. Rockin' Adventurer. Hello, good afternoon. Nasa tapat tayo ngayon ng Clark Mabalacat Gate. Ayun. Punta tayo ngayon sa Lily Hill. Ayan, labasan ng mga nagtatrabaho. Kaya traffic. Let's go, let's roll. Clark Night Ride. Woo! Sarap mag-bike sa Clark. Halina kayo dito, mag-bike. Ayan yung Tres Marias. Dito raw ang maraming aksidente. Makikiram po. Yan ang Tres Marias. Tabi-tabi po. Bago ka makarating sa picnic ground, madadaanan mo muna yung Dinosaur Island dyan. Yung malapit na tayo. Malubog na ang araw, kaya malamig na ang hangin. Sarap. Yan ang Clark Dinosaur Island. Dire-diretso lang ito magmula sa Clark Mabalacat Gate. Dadaanan mo lahat ito. Ayan ang Clark Picnic Ground. Dito ang pinaka paborito ko sa lahat. Tara, saglit muna tayo dito. Ayan ang kagandahan ng Clark Picnic Ground. Masarap, malamig ang simoy ng hangin. Rest muna tayo ng konti rito. Langap muna tayo ng sariwang hangin. Pagkatapos ng picnic ground, kasunod naman ng El Caballo. Dito pwede kang mag horse back riding. Dito tayo sa tapat ng El Caballo. Yan, para nasa western movie ka. Pagdating dito sa traffic light na to, na tapat ng Texas Instrument, diretso pa rin tayo papuntang Lily Hill. Yan, diretso pa rin tayo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito na yung pangalawang intersection. Diretso pa rin. Ayun o, may signboard doon, Goddess of Peace Shrine. Yan, kakanan tayo dito. Yan. Ayun na, kanan tayo dito.
Yan ang Lily Hill. Natatanaw po na yung shrine, Goddess of Peace Shrine. Check muna natin yung information about Lily Hill. Lily Hill. The name Lily was given to the Americans by Aetas, which means lost. In Kapampangan, may lily o naligaw, because it stands apart from nearby hill and mountains. The Americans changed it from Lily to Lily. Since 1903, the Americans used Lily Hill as an observation post, and the Japanese followed suit when they occupied Clark. Dito ang pinaka last standing nila. Dito sila umakyat para abangan ng mga Amerikano. Tuloy natin. Major Higuchi Chugi, Chugi pala siya. Higuchi Chugi Saburo, the base commander of Clark from 1942 nung Second World War to 1945, dug several tunnels for air raid. Dito sila nagabang, gumawa sila ng mga tunnel for air raid. Ibig nila sabihin, nasa taas sila siguro. Air raid shelter and storage during the last battle of Clark Field in 1945. Major Higuchi with 800 office men, 800 na lang. The 31st Support Group fought bitterly for a last stand. Ito na yung pinaka-last nilang hawak. Last stand battle against a US Army force from the 14th Infantry Regiment. Nung dumating ulit si MacArthur, nung bawian nila ang Pilipinas sa mga Hapon. 37 Infantry Division where more than 600 Japanese soldiers died. Maraming namatay na Hapon dito. In 1955, the American opened some tunnels and found some 2 Japanese warplanes and plenty of small artifacts attesting to Japan's defense of Clark. Marami din sigurong mga mamaw. Let's go. Awon na tayo. Dahan-dahan lang. First time mahon after more than 1 year. Siguro 1.5 year. Hindi tayo nakapag-bike. Try lang natin umakyat ang Lily Hill. Dito Banayad Awon muna. Ayun yung shrine. Yung shrine na to, parang ito yung pinaka memorial ng mga Hapon. Time check, mga 6 o'clock na siguro. Nasa Goddess of Peace Shrine tayo ngayon. Itong Lily Hill daw, marami daw mga tunnel dito na hinukay ng mga Hapon. Pero hindi natin alam kung saan dito. Ang nakakalam lang sigurado yung mga kinahukulan ng Clark, CDC. Marami pupunta raw dito ng mga Hapon. Binibisita yung mga kamag-anak nilang namatay dito. Ito yung mga parang lapida nila. Kaya lang madilim. Mga 6 o'clock na siguro, 6:30. Okay. Pasensya na kayo sa video natin, malikot. Dahil GoPro 5 lang ang gamit natin. Wala tayong stabilizer. GoPro, baka naman padala mo ko ng GoPro 11. Salamat in advance. Ayan na. Dito gradual pa, Banayad Awon, pero may bigat na rin. Dahan-dahan lang, makukuha din natin sa pakunti-kunti. Yan, ganyan lang tayo. Whew.
success. Yan, kakamiss humahon. Tara, babahan tayo. Okay, let's go. Salamat sa panunood. Till next time. Huwag kalimutan mag-subscribe. Tara, uwian na. Uwi na tayo.